What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So, karon, 2 months talaga na. So, meron na ako ngayong merchandise. Kung gusto nyo bumili, soon to available yung VisLog channel. Meron din ako isa nito. Promote, no? Talaga nag-promote. Visayang Tagalog channel. So, available na itong ating merch. Meron tayong mga merch. So, hintayin lang ninyo at ibibigay ko ang mga detail at mga bagong design nito. Maraming salamat. See you. Order na kayo. Paalam.